susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, Panginoon. Ikaw ang aking paglilingkuran, kahit saan dalhin. Ikaw ay lagi kung susundin anuman ang suliranin. Lahat ay aking kakayanin, pagkat ikaw ay kapiling. Subukin man ng panahon, mananatili sa'yo, Panginoon. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo. Walang alinlangang maglilingkod, walang pangambang sa'yo ay susunod. Hindi susuko at hindi hinto, patuloy lamang sa iyo, hanggang dulo. Mananatili anumang hamon, ikaw pa rin ang Panginoon. Tatapusin ang takbuhin sa kaharian mo'y ika'y makapiling.
Amen. Mapagpalang umaga po sa bawat isa. Welcome po sa ating Sunday service, maging sa mga kapatid po natin na nanonood po sa ating live. Magandang umaga po. Sige po, bago po tayo magsimula, tayo po umikot at batiin po natin ang bawat isa ng ating matatamis na ngiti. Amen. Hallelujah. Sige po, sa umagang ito, patuloy natin papurihan ng Diyos. Let's welcome the presence of God. Anayahan natin na banal sa ating spirito, siyang kikilos sa umagang ito. Bilang Diyos ay may gagawin sa bawat isa sa atin. Amen. Hallelujah. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, paging dapatin mo, ikaw ay mamasdan, magani ika at sa'yo ay pumisan. Ang puso ko'y dinudulog. Ang puso ko'y dinudulog sa'yo, nagpapakumbaba, nagsusumamo, ing dapatin mo, ikaw ay mamasdan, magani ka at sa'yo ay pumisan. Loobin mo ang buhay ko'y maging banal mong tahanan, luklukan ng iyong wagas na pagsinta. Daluyan ng walang hanggang mga papurit pagsamba, maghari ka, O Diyos, ngayon at kailan. Muling pagkakataon, ang puso ko'y dinudulog sa iyo, Panginoon. Ang puso ko'y dinudulog sa iyo. Papakumbaba. Magani ka at sa'yo ay umisan. Loobin mo luklukan ang iyong wagas na pansin. Daluyan ng walang hanggang mga papurit at samba,
ka sa buhay. Maghari ka, O Diyos, ngayon at kailanman. Maghari ka, Diyos, maghari ka sa aming buhay. Maghari ka sa aming puso. Oh yes, oh Lord God. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus, for this morning, Panginoon. Lord, we are here this morning, Panginoon God, upang, Panginoon, na makarinig na iyong banal salita. Lord, we are here this morning, Panginoon, upang isurrender, Panginoon, ang aming mga sarili sa inyo, Panginoon, Lord God. Lord, open our eyes, open our spiritual eyes, Panginoon, open our spiritual mind, Panginoon, sa salita, Panginoon, sa umagang ito na aming marinig, na may tanim sa aming matabang puso, Panginoon, upang ito'y malakaran na aming pang-araw-araw na pamumuhay, Panginoon. Lord, we know, Panginoon, na each one of us, Panginoon, na may struggles, Panginoon, na naranasan, Panginoon, but we lift up this one, our struggles, Panginoon, sa inyo, Panginoon, dahil alam po namin, Panginoon, na ikaw ang magbigay sa amin ng solusyon, Panginoon, ng bawat isa, Panginoon, Lord God. Lord, we thank you, Panginoon, sa iyong presensya, Panginoon. We welcome you in this church, Panginoon, sa iyong banal na tahanan, Panginoon. Maghari ka dito sa tahanan na ito, Panginoon. Dahil ikaw lamang, Panginoon, ang aming itataas, Panginoon. Ikaw lamang ang aming pupurihin. Oh, Lord Jesus, hallelujah, Lord Jesus, oh God. Thank you, Jesus, sa iyong presensya, Panginoon. Lord, help us, Panginoon, Lord God, upang maintindihan namin, Panginoon, ang iyong banal na salita, Lord God. Lord, gamitin mo, Panginoon, ang bawat isa, Panginoon, upang, Panginoon, na malakaran, Panginoon, ang iyong kagustuhan sa aming buhay, Panginoon, Lord God. Lord, we thank you. Ikaw lamang ang aming itataas. Ikaw lamang ang aming pupurihin. Ikaw lamang ang aming sansambahin. In Jesus' mighty name, Amen. Amen. Excited na po ba tayo magpuris kay Lord? Amen. Ang kailangan po natin ngayon ay ang pag-ibig ng ating Panginoon. Dahil po sa dami po ng pinagdadaanan natin ngayong problema at sa mundo, kailangan po natin ang pagmamahal niya. Ikaw lamang ang aming pupurihin. Langit ang ating nadarama kapag tayo sumasambat, nagpupuri sa Diyos na buhay. Kaya ano pang hinihintay natin? Sabay-sabay tayong magpuri sa Panginoon. Yes! Come on! Hey! Pag-ibig mo, O Diyos sa buhay ko. Kalakasan mo ay kalakasan ko. Ikaw ang nais ko.
katawan na nanghihina at pananampalatayang konti-konti na lang. Amen. Isa lang po ang sekreto para mag-apoy muli yung pananampalataya natin sa Panginoon. Yun po ay ang pagpapasalamat sa Kanya at pagpupuri. At mararanasan po natin ang presensya ng Diyos pag tayo po'y nagpuri sa Kanya. Amen? Kaya po sa umaga pong ito, kung nais po natin bumalik ang pag-ibig natin sa ating Diyos, tayo po'y magpasalamat, tayo po'y magpuri, tayo po'y maghandog ng mga pagpapala at papuri sa ating Panginoon sa umagang ito. Amen? Isa pa, awitin natin may galak. May galak, may saya, ang tuwa sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos. Nahatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Amen. Tanggapin po natin ang kalakasan na bigay na ating Diyos. Kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagal, iyan ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. At ang awit ng pagsamba para lang sa Kanya. Lahat ng awit at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Amen. Hallelujah. Sa iyo lamang, Panginoon, ang aming papuri. Sa iyo lamang, Panginoon, ang aming pagsamba. Hallelujah. Tunay, Panginoon, walang ibang mapuri kung di Ikaw. Walang ibang maitaas, Panginoon, kung di Ikaw, Panginoon. Dahil Ikaw ang Diyos na hindi nagbago noon, ngayon, at kailanman. Bagamat, Panginoon, kami minsan hindi naging tapat sa iyo. Ikaw ang Diyos na patuloy na kumikilos at naging tapat sa aming buhay. Hallelujah. Ikaw lamang, Panginoon, ang nagtiwala sa amin. Kaya sa pagkakataon na ito, Panginoon, kami po'y naghahandog, nag-aalay, napapuri para sa iyo. Parangalan ka, dakilain ang iyong pangalan, Panginoon. Hallelujah. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako, buhay ay iaalay ko. Muli po, O Diyos. O Diyos, sa kabutihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos,
sa kabanalan mo, nalulugod ako, buhay ay iaalay ko. Awitan natin ang Diyos. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa'yo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Muli po, Diyos. Hallelujah. O Diyos, sa kahihan mo, ako'y naririto upang magpuri sa iyo. O Diyos, sa kabanalan mo, nalulugod ako, buhay ay iaalay ko. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang ang nagtiwala sa akin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Ikaw lamang, O Diyos. Hallelujah. Ikaw lamang ang nagtiwala sa atin, O Diyos, di kita bibiguin. Magtatapat sa iyo, maglilingkod ako, O Diyos, kay buti mo. Napakabuti mo, aming Diyos, Amang iyong nilikha. Ang iyong nilikha ay luluwalhati. Napakabuti mo, napakabuti mo. Di ka nagbabago noon ngayon, kailan pa man sa buhay ko'y tapat.
karangalan, sa iyong papuri, Ama. Luwalhatiin ka, luwalhatiin ka. Hallelujah, hallelujah, Lord. Sa iyong papuri, sa iyong pagsamba, O Diyos. Luwalhatiin ka, Panginoon. Luwalhatiin ka. Hallelujah, Lord. We continue, Lord. We allow your presence to move here in our midst, Lord God. Hallelujah, hallelujah. Can we just worship the Lord? We can freely lift our voice. Hallelujah. Hallelujah. Let our spirit commune to our God. Let our soul to bless the Lord. Yes, Lord. The presence of God is here. Wala tayong ibang gagawin kundi buksan ang ating puso. Hayaan natin ang presensya ng Diyos na tanging maranasan sa umagang ito. Surrender our lives. Yes, Lord. Hayaan natin ang Diyos na mapupurihan sa pamamagitan ng ating tinig. Kailangan natin ilabas
sa buhay ko. Sa uling pagkakataon, pwede ba nating awitin na buong puso? Napakabuti mo, Panginoon. Napakabuti mo, aming Diyos, Ama. Aming Diyos, Amang iyong nilikhay. Ang iyong nilikhay, luluwalhati. Napakabuti mo. Napakabuti mo. Di ka nagbabago. Noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Noon, ngayon, noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Noon, ngayon, noon, ngayon, kailan pa man, sa buhay ko'y tapat. Palakpakan natin ang Diyos na buhay. Purihin natin siya. Purihin ka, Panginoon. Napakabuti mo. Di ka nagbabago noon, ngayon at kailanman, Panginoon. Tunay, Panginoon, walang ibang mapuri, maparangalan, kundi ikaw, Panginoon. Salamat sa umagang ito na patuloy naming naranasan ng iyong presensya. Hayaan mo, Panginoon, na patuloy ka pang maghahari, Panginoon, sa aming buhay, maging sa lugar na ito, Diyos. Sa iyo ang pinakamataas na papuri at pagsamba sa pangalan ni Jesus. Sa lahat magsabi ng Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Praise God. Sino dito ang naranasan ng kabutihan ng Diyos? Amen. Praise the Lord. Tunay nga na napakabuti ng ating Diyos. Amen. No? Purihin ang Diyos sa umagang ito. Alam ko po na patuloy po na ang kabutihan niya ay naroon na, sabi nga po, siyang mangyayari, siyang naroon po na mangunguna sa ating kalagitnaan. Amen. Kaya sa umaga pong ito, ihanda natin ang ating mga puso, ang ating mga isipan, sapagkat dahil sa kabutihan niya, no, nais niya na siya ay maranasan natin. No? Patuloy siyang maranasan. Praise the Lord. At sa oras na ito, praise God. Sige. Pwede bang bawasan tong ilaw dito na sisilaw ako? Yan. Yan, sisilaw ako. Sige po, yung mga nasa likod, pumunta po kayo dito, no? I-occupy natin tong harapan. At ang pagpapala ng Diyos ay ibubus niya. Umurong tayo. Mahirap pag nasa likuran, hindi natin masasalo ang pagpapala ng Diyos. Sino dito ang nais na maranasan ng pagpapala ng Diyos? Amen. Praise God. Praise the Lord. Bago po tayo dumako sa ating pag-aaralan ngayon, no, ay nais ko lang po magbigay ng praise report sa mission po na amin pong ginawa doon sa Coron, Palawan. Purihin po ang ating Panginoon sa kanyang kabutihan, no, sa kanyang kadakilaan, na kung saan ay talagang unang araw pa lang po, no, naroon po na sabi nga po ang pagkilos ng Diyos ay sabi nga po pinaranas sa lugar na yon. Ang ating pong naging contact person po doon ay si pamilya po ni Ate Guada, no? Sila po sa lugar ng Coron ay kilala. Meron silang hotel, meron silang hardware, meron silang naroon na tawag dito, gasolinahan, no? At praise God sapagkat ito pong si Ate Guada ay nagkaroon ng sabi nga po, malubhang sakit. Kaya siya po ay, nung nakaraan, ay nag-stay po dito sa Manila, no? At
ito po ay doon sa kanyang liver, no? Naoperan din po siya. At praise God dahil dumating po sa punto na naroon po na talagang parang medyo nag-alanganin na, no? Pero alam niyo po ba, dahil po sa kapangyarihan ng panalangin, no? Talaga pong ito po ay ibinomba natin sa panalangin sa pamagitan ng ating mga Don't Watch, no? Don't Watch ng pastors, no? Ng mga leaders, ng mga nanay, no? At sila Bishop po, sila Pastora Rio ay talagang naroon po na pinuntahan doon sa ospital, no? Ang kanyang mga pamilya. Praise God! Nakatanggap po ng himala ang ating Nanay Guada. Amen? At siya po ay malakas na malakas. Kaya po, nung pagpunta po namin ng Coron, ito po ay Thanksgiving. No? Ito ay naroon na pasasalamat niya na kung saan ay ginather niya yung kanyang mga kamag-anak. No? Para malaman nila ng ating Diyos ay Diyos ng himala. Amen? At praise God, ang isa pa pong magandang ginawa po ng ating Panginoon, mayroon po siyang inaatina na church doon sa lugar na yon, pero naroon po na ang church na yon ay nangangailangan ng revival, no? At praise God, ikinonect po tayo doon at dahil ito nga po ang tema na inilagay ng Diyos sa puso ni Bishop, ang tungkol sa revival, no? Tuwan-tuwa po yung pastor, no? Dahil yung pastor po doon ay mahigit 70 years old na, no? At naroon po na sa kanyang puso, naroon ang panalangin niya. Ano yung panalangin niya? No? Dahil hanggang sa kasalukuyan po, wala siyang ma-raise up, wala siyang naroon na maitalaga na kung ano man mangyari ay papalit man lang sa kanya. No? Kaya purihin ang ating Panginoon, nung tayo po ay magpunta doon, nakausap po si Bishop at nagpatotoo po sa kanila si Pastora Rio, na kung saan sila Pastora Rio nga daw po ay for how many years, no? Ang gawain nila doon sa kanila ay naroon po na sabi nga para bang naging routinary na lang, no? Na yung mga uma-attend doon, a-attend lang, no? Naroon na para bang kumbaga ritual na lang, no? Dumating sa punto na naghahanap sila. Hindi pwedeng dito na lang tayo, no? May ipinagagawa ang ating Panginoon. Pero doon po sa kanilang kinasasakupang church, hindi po nila magawa, no? Kumbaga sa Agila ay nakakulong lang sila, no? O nandun yung kanilang tithes and offering na kung saan ay naiipon lang. Pero kung tutuusin, kaya nga tayo nagbibigay para ang ating ibinibigay ay magamit sa pagpapalaganap ng kanyang salita. Pero alam niyo po ba, naroon po ng talagang ang kanilang mga puso ay uhaw na uhaw. Ang kanilang mga puso ay talagang nagnanais na magpagamit sa Panginoon. Yun nga po, no, nanalangin sila noon at nagpray at ang pinakita nga po sa kay Pastora Rio ay si Bishop, no, ang gagamitin para magawa nila ang dapat nilang gawin at praise the Lord. Purihin po ang ating Panginoon kahit po si Pastora Rio, amazed na amazed, no? Dahil lahat po ngayon, no, kung dati-rati ay kontento na sila na a-attend, uupo, pagkatapos uuwi. Pero ngayon po, talagang naroon po yung init, no? Ng mga nanay, ng mga kabataan, na pagkatapos ng kanilang Sunday service, yung mga nanay sumasama pa doon sa Batulao, Batangas, na kung saan meron na po doon ng, habi nga po, ng gawain, nagtatayo na rin po doon ng church, no? At hindi lang po sa Batulao, nandun pa rin sa Kalaka. Talagang, kumbaga sa ano'y talaga pong nakalipad sila, no? At ang mga kabataan, ang mga youth, no po, naroon po yung init ng kanilang paglilingkod sa Panginoon na kung saan ay every last week of the month, talagang nag-commit po sila na sila ay susuporta doon sa Sambales, no? Kaya purihin po ang ating Panginoon sa kanyang ginagawa. At dahil po dito, naroon po yung pastor po doon, si Pastor Bal, ay naroon po na tuwan-tuwa siya dahil ito po yung kanyang ipinapanalangin. No? Ito yung kanyang ipinapanalangin. No? Na kung saan, for how many years,
na siya ay nagsishare, nagtuturo, pero hindi niya pa rin makita yung mga tatayo, yung naroon na hahayo, no po. Kaya sila po ay talagang naroon po na, sabi nga po, si pastor, at bagamat ilan lamang po yung nakarating na leader nila nung kami po ay sabi nga ay nag-share po si Bishop, pero grabe po naranasan nila ang pagkilos ng ating Panginoon. No? At sila po ay excited ngayon. Na sabi nga kung magkakaroon po ng youth camp sa Maynila, attend po kami. No? Kung titingnan natin ang mahal po ng pamasahe, ang mahal ng pamasahe sa eroplano, pero talagang nais na po nila talaga na kumbagay lumipad, no? At yun po ay mangyayari lamang kapag naranasan natin yung revival na nanggagaling sa ating Panginoon, no? Kaya purihin po ang Diyos at talagang sabi nga po all out, at kung paano po sinasabi po lagi niyahayag Lord na sabi nga dinideklara natin yung Ephesians 2:10 na tayo, we are God's workmanship, no? Na kung saan mayroon nang inihanda ang Diyos sa atin para lakaran na lang natin, no? At yun po ay naranasan namin sa Coron, Palawan, na talagang yung pabor po ng Diyos, no? Naroon, at talagang handang-handa ang mga tao po doon, no? Kaya purihin po ang Diyos. At magkakaroon na lang po ng mga scheduling kung paano po naroon na sila ay matutulungan, no, sa discipleship, at yung kaniyang mga leaders ay naroon po na magamit. Si Pastora Rio nga po noon, at talagang siya lang daw ang nagtuturo, no? Hindi niya mapatayon, hindi niya ma-encourage na magturo, mag-share yung kanyang mga kabataan, yung kanilang mga leaders. Pero ngayon po, kahit wala siya dun sa Sunday service nila, nagtatayuan na po, no? Nagpapagamit na lahat. Yun po yung revival na isang ating Panginoon na maranasan. At ipag-pray din po natin na itong darating na November 4 to 6, no? Ay doon po naman sa Cagayan de Oro, naghihintay na po sila Pastor Ching Motoy, no? At praise God sapagkat ang bawat isa sa atin ay nagiging kabahagi sa pamagitan ng ating pagbibigay sa misyon, no? Dahil alam natin na sabi nga po, marami ang naroon po na kailangan talagang maabot, kailangan maroon na ma-revive sa paglilingkod, sa pagmamahal sa ating Panginoon. Kailangan po ang pagkilos ng Santong Espiritu. Kaya purihin po ang Diyos sa matagumpay na misyon na yon na amin pong naranasan doon po sa Coron, Palawan, no? At nakita nyo siguro din yung pinos ni Bishop, no, na siya ay nakaakyat doon sa Tapias Mountain, na kung saan ay may malaking cross po doon. Talagang ipinapahayag na talagang Jesus Christ is Lord over Coron, Palawan, no? At 720 steps yata po yun, no? At sabi nga, through the strength ng ating Panginoon, naakyat po yan ni Bishop. Kami po hanggang 100 steps lang, no? At nandoon po na hindi na kami sumunod doon sa itaas. Pero praise God, napakaganda po ng ginawa ng Panginoon doon sa lugar ng Coron, Palawan. Kaya palakpakan po natin ang ating Panginoon. At yun po ay umpisa pa lamang, no? Umpisa pa lamang yon. Dahil sabi nga po ni Bishop, no, naroon na dahil November na po, December, magkakaroon na ng planning at handang-handa sila na maki-join, no, naroon na magpasakop sa Jesus Be Lifted Up Church, at handa rin sila na kung mayroong mga camps, convention, ay handa sila na sumama, no? Kaya praise the Lord. At sa umaga pong ito, purihin po ang ating Panginoon dahil katulad nga po ng tema na inilagay ng Diyos, no, sa puso ni Bishop, ng ating pong pinagbubulay-bulayan within this month of October ay ang tungkol sa revival, no? Yung pong panalangin ni Habakuk sa chapter 3, verse 1 and 2. Tignan po natin yon. Yan. Ayan. Maganda po yung version na ito, no, na ginamit. Habakuk chapter 3, verse 2.
Ang sabi po dito, O Yahweh, narinig ko ang tungkol sa inyong ginawa at ako'y lubos na humanga. Ulitin nyo ngayon sa aming panahon ang mga dakilang bagay na ginawa nyo noon. Maging mahabaging kayo kahit kapag kayo'y nagagalit. Ang Diyos po magpapala sa pagkakabasa ng kanyang banal at buhay na salita. Tayo po lahat ay manalangin. Hallelujah. Ama namin Diyos, salamat sapagkat sa umaga pong ito, ang kabutihan nyo, Panginoon, ang yumakap sa bawat isa sa amin. Na sa amin pong pagsamba at pagpupuri sa inyo, ang kabutihan nyo, Panginoon, ay pinaranas nyo sa amin, O Diyos. Salamat, salamat ng marami. At sa pagkakataon pong ito, dalangin ko po na ang aming mga puso ay maging isang matabang lupa, Panginoon, upang ang inyong salita na maiyahasik ay tunay nga, Panginoon, ito po ay tumubo, Lord, lumago, Panginoon, magbunga para sa kalwalatian ng inyong banal na pangalan. Kayo po ang siya maging tagapagturo namin. Nagpapakumbaba po ako sa inyong harapan, inaamin na kung wala ka, wala po kaming magagawa. Kayo lamang ang magbibigay sa amin ng tamang talino, karunungan, pangunawa upang ang salita niyo na buhay at makapangyarihan ay tunay nga, Panginoon, naroon po, Diyos, makatanggap namin ang inyong kapahayagan. Salamat sapagkat kilala niyo po kaming lahat. Lord, wala kaming may tatago, wala kaming may lilihim sa inyo. At salamat din po sapagkat ang bawat isa sa amin ay tinawag nyo upang maranasan ang revival nyo, Panginoon, sa buhay namin, Panginoon. At magamit kami in these last days, Lord, to be, Lord, a part of the great revival na gagawin nyo bago po kayo bumalik, Panginoon. Salamat po ng marami. We entrust everything into thine hand, O God. At alam ko po, O Diyos, hallelujah, na hindi kami lalabas sa lugar na ito, na hindi namin taglay ang kapangyarihan, ang kalwalatian, Lord, hallelujah, ang kabutihan, Panginoon, na nanggagaling sa inyo. Thank you, Father. Ngayon pa lamang, ngayon ay tanggapin niyo na ang pinakamataas na papuri, pasasalamat, kalwalatian, sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen. Amen. Praise God. Purihin po ang ating Panginoon, no? Sa umaga pong ito, no, naroon na sabi nga po ay katulad po nung ipinanalangin ni Habakuk, no, na kung saan ay i-revive muli siya, no. Nakita niya, no, sabi nga niya dito, narinig ko ang tungkol sa inyong ginawa at ako'y lubos na humanga. Kailangan po talagang marinig natin, no, maunawaan natin yung kadakilaan ng ating Panginoon. No? Yung mga ginawa niya, no? Noon po, sabi nga, nung kapanahonan ni Moses, kapanahonan nila Abraham, kapanahonan ni David, no? Hayaan natin na ito'y magpaulit-ulit sa ating mga puso. Dahil, alam niyo po ba, kung ano yung ginawa niya o ibinigay niyang katagumpayan, noon po, ay siya ding ibibigay sa atin. No? Dahil siya po ay hindi nagbabago kahapon, ngayon, at magpakailanman. Amen? Kung paano po yung tatlong kabataan, si Shadrach, Meshach, Abednego, no, nung po sila ay, sabi nga po, dumating sa punto na sa persecution na kanilang natanggap, dahil sila ay hindi sumunod na sumamba sa mga ribulto, sila ay naroon tinapon doon sa, sabi nga ay doon sa fiery furnace. Pero makikita po natin, no, naranasan nila na ang Panginoon ay kasama nila doon sa naglalagablab na apoy na yon at sabi nga, ni isang buhok nila ay hindi ito naroon na nasunog. No? Ganun po, na kaya tayong protektahan, kaya tayong naroon na sabi nga po ay samahan ng ating Panginoon sa anumang laban sa buhay na ito kapag po ang revival ay naroon po sa ating mga puso. Amen? Kaya ihanda po natin at sa oras na ito, no, naroon po na ang ating pong topic ngayon ay how to experience revival. Paano nga ba natin mararanasan ang tunay na revival? O yung ibig sabihin ng revival ay yung pagkabuhay na magmuli, pagkasigla muli, no, ng ating pananampalataya, ng ating paglilingkod po sa ating Panginoon. Meron po akong naroon na, sabi nga po ay,
nagawang 6 steps to revival, no? Meron daw pong ito'y 6 na hakbang para talagang ang revival ay atin pong makamit o maranasan. At meron pong acronym na revive, no? Meron po akong nagawang acronym na revive. Ibig sabihin, ibuhayin muli, no? Ang number one po, no, ay sa letter R, no, ang revive, di ba? R-E-V-I-V-E, no? Sa number 1, we must recognize the need of revival, no? We must recognize the need of revival. Dito po sa Psalms 85 verse 6, kung titingnan po natin, no? Sa Psalms 85 verse 6, naroon po na sabi nga ay, kailangan daw po ay yan. Will you be angry with us forever? Will you prolong your anger to all generation? Will you not revive us again that your people may rejoice in you? No? Dito ay naroon po na sabi nga ay, na-recognize niya, no? Na-recognize ni Haring David na kailangan yung revival, no? Na sabi nga, will you not revive us again? Ibig sabihin, hindi nyo ba kami i-revive o naroon pasisiglahin o bubuhayin muli that your people may rejoice in you? Upang inyong mga anak, ang inyong mga tao, no, ang inyong mga lingkod ay magkaroon ng kagalakan sa inyo, no? Kaya dito na-recognize ni David, no, na kailangan talaga yung revival, no? Kailangan talaga yung revival. Saan para makita natin, no, na kailangan talaga yung revival, kailangan tignan natin, no? Sabi nga po ay i-check natin, no? I-check natin po una yung ating mga sarili. No, yung ating mga sarili. Ano ba yung sabi nga, kumusta ba ang yung spiritual life? Kontento na lang ba tayo na a-attend paglinggo? No? Yung para bang wala na yung talagang sigla, wala na yung excitement. No, wala na yung excitement sa pagbabasa ng Bible, sa pananalangin, no? Sabi nga, i-check natin, no, para ma-recognize natin na kailangan natin ng revival. Maging doon sa mga lost souls, no? Sabi nga doon sa Ephesians 2:12, that at that time you were without Christ, being aliens from the commonwealth of Israel and strangers from the covenants of promise, having no hope and without God in the world. No, yung mga lost souls, tignan po daw natin. No, yung mga tao na kung saan nawawala na ng pag-asa. No? Nawawala ng pag-asa. Kapag nakita po natin yon, magkakaroon tayo ng desire na, Lord, no? Kailangan ng revival upang magkaroon ng pag-asa ang mga tao. Maraming mga tao ngayon, wala na silang pag-asa, no? Wala na silang pag-asa. Naroon na pumapasok yung depression, nandun na yung stress, no po? Kaya pag nakita natin ang mga taong yon, no po, magkakaroon tayo ng desire na magkaroon ng revival, no? Kasi minsan, para bang, kaya hindi natin ma-recognize that we need revival, para bang okay na tayo, na nasa comfort zone tayo, no? Okay na tayo na naroon na nakakakain tayo, no? Naroon na namimit yung ating mga needs, pero hindi hanggang dyan ang gusto ng ating Panginoon. Nais ng Diyos na gumawa ng himala. Nais ng Diyos na gumawa ng, sabi nga, makita ang kanyang kapangyarihan, ang kanyang kadakilaan. No po? Kaya, kailangan daw po ma-recognize natin ito. No? Ma-recognize natin to sa ating church. No? Tingnan natin, ano ba yung nangyayari? No? Ano ba yung nangyayari? Okay na ba sa iyo na basta, sabi nga, linggo, ay, a-attend ako, pagkatapos, tapos na? No? Wala na yung desire na magamit para sa evangelism, no? Kaya kailangan daw po, we must recognize the need of revival. Dahil naroon po, na kapag naroon po, yung sabi nga, naranasan natin yung true revival, mararanasan natin yung tunay na kagalakan na nanggagaling sa ating Panginoon.
And remember, the joy of the Lord is our strength. No? Ito yung magbibigay sa atin ng kalakasan na gawin yung ipinagagawa ng Diyos sa buhay ng bawat isa sa atin. Amen? No? Sabi nga po, let's recognize the need of revival in our own lives. No? Sa ating mga buhay, sa ating panalangin, sa ating pakikipag-ugnayan sa ating Panginoon. We need revival. No? We need revival. Kaya, yun po yung una. Let's recognize, no? Dito si Habakuk, nakita niya, no? Naroon po na sabi niya nga, narinig ko ang tungkol sa inyong ginawa at ako'y lubos na humanga. No? Na-recognize niya yung ginawa ng ating Panginoon. Nung ang mga Israelita ay nagkaroon ng problema, nung ang mga, habi nga po, si David, no? Yung mga anak, yung kanyang mga lingkod, noon, no? Nung makita niya to, nung marinig ni Habakuk, yung mga dakilang bagay na ginawa ng Diyos sa buhay ng kanyang mga lingkod, na sabi niya nga, humanga siya, no? At naroon na nagkaroon siya ng desire na sabi niya, ulitin niyo ngayon sa aming panahon ang mga dakilang bagay na ginawa niyo noon, no? Ulitin niyo noon. Ulitin niyo ngayon, no? Naroon yung desire niya na maulit yung revival na yon, no? Alam niyo ako po minsan, sabi nga po, nagiging prayer ko kasi talagang noon pong kasagsagan ng revival, kasagsagan ng pagkilos ng Santong Espiritu, talagang rinig ko po ang kanyang boses, no? Rinig ko po yung kanyang, habi nga, still small voice. Na meron time nga na magtuturo po ako dun sa lugar ng Bansud, no? At dahil talagang nandun yung, habi nga po, yung revival, yung intimate relationship sa Kanya, no? Lagi ko po sinasabi, Holy Spirit, body-body tayo, huwag niyo akong iiwan. Ganun po yung talagang pakikipag-ugnayan ko noon sa ating Panginoon, no? Sa Kanyang Santong Espiritu. At may time po noon na, nung ako po ay nagtuturo, no? Alam nyo, rinig ko na sabi niya, ako naman. Ako naman. Kasi sabi ko sa kanya, partner kami, body-body kami. Siguro, kumbaga, nakapag-share na ako, talagang narinig ko po ang sabi niya, ako naman. Kaya alam nyo, nung marinig ko po yung salita niya, ako naman, ang ginawa ko na lang po noon, tumahimik ako. No? Bigla po akong tumahimik at ako po ay yumuko at nanalangin ako in the Spirit. I just prayed in tongues. No? I just prayed in tongues. At alam nyo, gulat na gulat ako. Nagulat po ako. Bakit? Dahil nung ako po ay magmulat, no? Ako po ay yumuko, pumikit, nagpray ako in tongues, nung marinig ko yung salita ng Diyos, no? Yung salita niya na ako naman. Nung imulat ko po ang aking mata, ako po ay gulat na gulat. Amazed na amazed ako. Bakit? Nakaluhod ang mga tao, iyak ng iyak. No? Nandun talagang kumilos yung conviction. Sabi nga, nagkaroon ng conviction of the Holy Spirit. Siya yung kumilos talaga. No? Kaya alam niyo, ginawa ko na lang din po noon, tumalikod ako, lumuhod din ako, umiyak din ako dahil alam ko, nag-minister ang Holy Spirit. Amen? No? Kaya minsan talagang, Lord, ibalik niyo 'yon, no? Ibalik niyo yung salita niyo 'yon, ibalik niyo yung pagkakataon na naririnig ko kayo with an audible voice, no? Napakasarap po. Kaya sabi mo, magkakaroon ka ng desire. Magkakaroon ka ng desire na magkaroon ka ng revival sa iyong buhay, no? At minsan kapag naalala ko na meron akong ipinanalangin, no? Na kung saan merong isang nanay na mag-a-abroad siya, no? At dahil kailangan niya ng medical certificate, nung siya ay magpatingin sa doktor, nakita na meron siyang sa kanyang tawag dito, matres, no? Merong komplikasyon sa kanyang matres. Kaya hadlang 'yon para hindi siya makaalis, no? At alam niyo po, siya ay humingi ng panalangin. No, pumunta po siya doon sa church. At nung siya ay pinanalangin, dahil ako po kapag ako'y merong humihingi po ng panalangin, ang lagi kong sinasabi sa kanila, let it be done according to your faith. No?
Kailangan, kung ano yung pananampalataya mo. Dahil ang i-honor ng Diyos, yes, i-honor ng Diyos yung panalangin ng nananalangin, pero ang higit sa lahat, ang i-honor niya yung pananampalataya natin. Kaya lagi ko sinasabi, let it be done according to your faith. No? At alam nyo, nung time na yon, nagulat din po ako. No? Bakit? Dahil nung time po yon na pinanalangin ko yung nanay na yon, no? At naroon po na ako po ay nag-start na pumasok na in the spirit, no? Para ipanalangin siya. Nag-react po, no? Nag-react po nung yung nanay. Na nung una, nung mananalangin na ako, no? Na in the spirit, bigla po siya nagsabi, ang dilim, no? E di sabi ko, in Jesus' name. Tapos tinuruan ako ng Lord kung ano yung mga ibabind, no? Ang mga ibinind ko, ang mga pinaalis ko, no? Sa kanya ay spirit ng, sabi nga ay unbelief, spirit ng depression, spirit ng, basta yung mga spirit na nagpapagulo sa kanya, kaya pala madilim ang kanyang nakita. At alam niyo po, matapos po yun, no? Ay naroon, nagulat ako dahil pagkatapos pong maibind, pagkatapos habi nga po ay naroon na mapalayas ang mga espiritu na yon na nagbibigay ng kadiliman sa kanya. No, siya po mismo nagsabi rin, ang liwanag, no? Kaya nung time pong yon, pinanonood ko na lang siya, pero nagtatangs ako, no? Nagtatangs ako habang pinanonood ko siya. Bakit? Dahil habang nagtatangs po ako, no, ay ganun siya ng ganun. Hinahawakan niya yung kanyang katawan, hinahawakan niya yung kanyang puson, no? At naroon po na, basta dire-diretso lang ako, tangs lang ako ng tangs, habang nakatingin po sa kanya kung ano yung kanyang ginagawa. At nung marinig ko po sa kanya, Lord, salamat. Nagdeklara na po ako ng kumpletong kagalingan sa kanya. Nagdeklara na ako sa kanya ng, habi nga, ng kumpletong kalayaan, kagalingan, no? And after po nun, nag-ano po ako sa kanya, in-interview ko siya, no? In-interview ko siya. At ang sabi ko, sis, bakit kanina ganon? Na habang nagpipray ako, sabi niya, mayroon pong lumalabas. May lumalabas daw. No, meron daw lumalabas. At sabi ko, talagang kahit ako na-amaze no? Kaya sabi ko sa kanya, praise the Lord, pinalaya ka na ng Panginoon. Ngayon, bago ka magpunta uli doon sa doktor para magpa-check up ka, manalangin ka muna, magbasa ka ng Bible, humingi ka ng kanyang gabay, ng kanyang salita. E di, nagpasalamat siya, no? Nagpasalamat siya. And after nun, susunod na linggo, alam nyo, nabalitaan ko na sa kanyang muling pagpapacheck up, naroon po na clear na yung kanyang check-up, no? Clear na yung kanyang, yung resulta. Sabi ko, paano nangyari yun? No? Paano nangyari yun? Alam niyo kung ano yung ginawa ng Panginoon? Nung siya po ay bumalik doon para magpa-check up, hinahanap yung kanyang record. Nawala yung kanyang record. Nawala yung record na meron siyang sakit sa kanyang, matres, no? Nawala. Kaya nagkaroon siya ng panibagong record, no? Dahil inano uli siya. At praise the Lord, sa record niyang bago, magaling siya. Amen? Kaya siya ay nakapag-abroad, no? Nakapunta po siya ng Hong Kong, no? Kaya alam niyo, kapag naaalala ko yung mga bagay na yon, yung mga dakilang bagay na ginawa niya, no? Nagkakaroon po ako ng desire, no? Nagkakaroon akong desire sa aking puso na, Lord, ulitin niyo, Panginoon. No? Ulitin niyo muli yung mga dakilang bagay na yun na ginawa niyo. Ganun po yung naramdaman din, no, ni Habakuk doon sa kanyang panalangin. Na ang sabi niya nga, ulitin niyo ngayon sa aming panahon ang mga dakilang bagay na ginawa niyo noon. No? Talagang na-recognize niya that we need revival. Kailangan ng revival. Kaya sa unang-unang step po, no, para maranasan natin talaga yung revival, no, kailangan i-recognize natin
Kailangan talagang sa ating mga puso ay naisin natin, no? Naisin natin na kung wala yung revival, kung wala ang pagkilos ng Santong Espiritu, wala. Parang ano ka na lang ng sabi nga, ang buhay Kristiyano mo, on and off na lang. O kaya, a-attend, uuwi, no? Parang gano'n na lang. Pero yung excitement mo na makapaglingkod ka, makahayo ka kahit nag-iisa, wala na. Ang nais ng ating Panginoon na maibalik ito, no? Maibalik ito. Naalala ko noon, no, alam nyo, dahil katulad ng tinestify ko nga sa inyo noon, no, na talagang school, bahay, simbahan, bahay, palengke, bahay, ganun lang po yung buhay ko noon, no? Pero alam nyo, nung ako po ay naranasan yung revival na yon, kahit ako po ay nag-iisa, nagpupunta ako mag-isa sa Sapang-Palay, nagpupunta ako mag-isa sa Laguna, no? Dati-rati, ayaw na ayaw kong naglalakad ng mainit, pero alam niyo, maraming bagay ang itinuro ng Diyos sa akin. No? Kaya kailangan natin ng revival. No? Kailangan naisin ng ating puso. No? Naisin ng ating puso. Nung unang makakilala ka sa ating Panginoon, gaano ka ka-excited? Gusto mo lagi kang umaattend sa lahat ng Bible study. Gusto mo ganyan na lagi kang kasama doon sa mga gawain. Pero ngayon, kumusta na? Kumusta na ang ating kalalagayan? Kumusta na ang ating mga puso? Di ba kailangan ng revival? No? Kaya ang number one, we must recognize the need of revival. Maging yung ating kapaligiran. Kontento na ba tayo na patuloy silang napapahamak? Kontento na ba tayo na marami ang napapahamak? No? Dahil hindi natin binubuksan ang ating mga puso sa kanila, hinahayaan na ba natin na gano'n na lang maging mga buhay nila? Wala na tayong pakialam sa kanila? We need revival. No? We need revival. Sabi nga po ay, without the revival, kasi sa revival po, naroon yung pagkilos ng Santong Espiritu. No? Walang conviction of sin kapag walang revival. And we need it. Kailangan natin yun. No? Kailangan yung conviction na nanggagaling sa ating Panginoon, sa Kanyang Santong Espiritu. Alam nyo, yung mga great man of God na nakaranas ng revival, may mga tao nga, no? merong mga, basta pumasok lang siya sa isang, hindi ko matanda kung sino yung great man of God na yon, na basta pumasok siya sa isang kwarto na may mga tao, alam nyo, hindi pa siya nagsasalita, umiiyak na. No? Umiiyak na yung mga tao. Bakit? Because of the conviction of the Holy Spirit. Dahil yung pagkilos ng Santong Espiritu, hindi siya. Yung presensya ng ating Panginoon ang kanilang nararanasan. No? Kaya naroon yung, habi nga, nagkakaroon ng conviction sa kanila. No? Kaya yun po yung number one. We must recognize the need of revival. No? Itong topic na ito, itong tema na ito for the month of October, hindi ito binigay ng Diyos sa atin para malaman lang natin. Nais ng Diyos na maranasan natin. No? Maranasan natin itong tema na ito ng revival. No? Ang pangalawa, letter E. Ang R, I recognize. At ang number 2, encourage yourself for the possibility of revival. No? Encourage yourself for the possibility of revival. Letter E yun. E, encourage yourself. No? Talagang ano mo sa sarili mo, kayang ibalik yon, kayang i-ano yun ng Panginoon. No? Kayang gawin uli yun ng Panginoon. No? Walang imposible sa Kanya. Kung makikita natin dito sa verse 1 to 3, Lord, you have been favorable to your land. You have brought back the captivity of Jacob. No? You have forgiven the iniquity of your people. You have covered all their sin. No? Sa Psalms 85. You have taken away all your wrath. You have turned from the fierceness of your anger. Dito talagang, sabi nga, diniklara, no?
ni David, no, dito sa Psalms 85, yung kayang gawin ng ating Panginoon, no? Kaya sabi nga po, sa pamagitan ng kanyang mga pangako, no, ito yung magbibigay sa atin ng encouragement, no? Ito yung magbibigay sa atin ng encouragement na kayang-kaya ng ating Panginoon. No, walang imposible sa Kanya. Kung paano siya kumilos na makapangyarihan noon, kaya niya pa rin kumilos hanggang ngayon. Dahil siya nga po ay hindi nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. Amen? No? Kaya we must encourage ourselves. Paano natin ma-encourage ang ating mga sarili? No? Ang ating mga puso, ang ating mga buhay through His Word. No? We can encourage our heart, our soul, our spirit na kayang-kaya ng Diyos na i-revive. No? Una, ikaw. Pangalawa, ang church. Pangatlo, ang ating land. No? Sa pamagitan ng kanyang mga pangako. Sa kanyang mga salita. Kung paano niyang napabuka ang dagat na pula. Kung paano niya naroon na sinamahan ng mga Israelites sa pamagitan ng pillars of cloud and the walls of fire. No? Kailangan ma-encourage niya, ma-encourage tayo na totoo yung kanyang salita. No? Yung kanyang salita ay naroon na makapangyarihan, kayang-kaya nito. No? Kaya kapag ito po ay naroon, sabi nga sa ating mga puso na encourage tayo, no po, na naroon na sabi nga, walang imposible sa ating Panginoon, naroon po yung apoy, no? Naroon yung apoy na ating mararamdaman, na ating mararanasan. Kaya, sabi nga po, we must encourage ourselves for the possibility of revival. No? Kayang-kaya po ng Diyos. No? Halimbawa, katulad nangyayari sa ating bansa. Marami mga fake news. Marami yung naroon na gusto magpabagsak ng ating gobyerno. No? Pabagsakin yung ating Pangulo. No? Minsan yung iba, dahil hindi nila alam ang kapangyarihan ng Diyos, no? Para sa kanila, parang negative, lahat ng mga nangyayari. Pero alam niyo po, if we encourage ourselves, no, that there is possibility of revival, makikita natin na yung lahat ng mga nangyayari, ito ay naroon na gawa ng Diyos. Ine-expose ng Diyos lahat. No? Ine-expose ng Panginoon lahat. No? Yung mga bagay na ginagawa ng mga tao sa kadiliman, no? Ini-expose ito. Kaya makikita natin na hindi ka magkakaroon ng discouragement. Hindi ka magkakaroon ng negative spirit, no? Kundi ang makikita mo ay ang sabi nga po, ang patuloy na ginagawa ng Diyos sa ating bansa. Praise the Lord, no? Kaya yun yung number 2. Encourage ourselves for the possibility of revival. Number 3, visualize the source of revival. Ano ibig sabihin to? No? Sa verse 6, ang sabi niya, will you not revive us again that your people may rejoice in you? Show us your mercy, Lord, and grant us your salvation. Sabi sa verse 7. Ibig sabihin nito, dapat daw po makita natin na ang tanging source ng revival ay walang iba kundi ang ating Diyos. No? Ang ating Panginoon. Sa Kanya, sabi nga, siya lamang ang source, no? Siya lamang ang pinagmumulan talaga ng tunay na revival. No? Yung tunay na revival. Kaya, we must visualize the source of revival. Ang sabi sa Psalm 62 verse 11, God has spoken once, twice I have heard this, that power belongs to God. Amen. No? You must visualize it. Kailangan makita mo yon, no? That the power belongs to our God. Pag sinabing visualize, nandun yung vision. Tandaan natin, my people perish because of lack of vision. Lack of knowledge. No? Lack of, sabi nga po, acknowledgement of visualization that we have a powerful God. No? Kaya kailangan daw po, ang lagi nating nakikita ay ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Amen? Ano man sitwasyon ng ating buhay, ano man sitwasyon ng ating church, ano man sitwasyon ng ating, sabi nga po, bansa, no? We have a powerful God. No?
He is in control of everything. He sees everything. He knows everything. No? Kaya, praise God, na maging sa ating panalangin, lagi nating ang ating ma-acknowledge ay yung power ng ating Panginoon. No? Kaya, we must visualize the source of revival. Walang iba kundi ang ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. No? Kaya, naroon po na napakahalaga nun, na sa ating mga buhay, nakatingin tayo. Para doon sa Hebrews 12:2. Ano sabi doon sa Hebrews 12:2? Looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Ibig po sabihin dito, sa visualize, the source of our revival, we must always look unto Jesus. Lagi daw po tayong nakatingin. No? Lagi tayong nakatingin sa ating Panginoong Jesus. No? Na siyang pinagmumulan at magtatakda ng ating pananampalataya. Na sa Kanya ay walang imposible. No? Walang imposible. No? Kaya napakahalaga po nun. Ang number 4 na step. Una, we must recognize that we need revival. Kailangan daw po, alam natin na kailangan talaga ang revival. Pangalawa, nandoon po na sabi nga, we must encourage ourselves na pwedeng-pwede na magkaroon ng revival. No? There's a possibility of revival. Number 3, we must visualize, we must look unto the source of revival. Walang iba kundi ang ating Panginoon. At ang number 4, kapag po nangyari na yon, no? Kapag nangyari na yung mga bagay na yon, ang number 4, intercession. This is the means of securing revival. Magkakaroon ka ng puso na mapanalanginin, no? Sabi nga po, yung passionate prayer. Hindi yung panalangin na basta na lang. Magkakaroon ka ng passionate prayer na talaga mag-i-intercede ka. No, you will stand between the gap. No, you will stand between the gap. No, mangyayari yung 2 Chronicles 7:14. Ano yung sinabi doon sa 2 Chronicles 7:14? My people who are called by my name will humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways. Then I will hear from heaven. I will forgive their sin and heal their land. Amen? No? Pag daw po naroon na sabi nga, na-recognize natin that we need revival, no? Kapag naroon daw po na ang sabi nga po ay na-encourage natin, no? Na-encourage tayo, yung ating mga puso, na kayang-kaya ng ating Diyos ng revival dahil sa number 3, siya yung source ng revival. Alam niyo po, darating sa punto na ikaw ay magiging isang intercessor. No? Ikaw ay magiging isang intercessor. Wala kang gagawin lagi, kundi patuloy na lumapit na may papakumbaba sa ating Panginoon. Manalangin, no? Umiyak, stand on the gap, no? Kung dati-rati baliwala sa'yo, no? Yung panalangin, magiging bahagi ng buhay mo na manalangin. At praise the Lord, dahil sa nangyaring pandemic, no? Nung nakaraan, no? Ito yung nagbigay sa atin ng desire na laging manalangin. Kaya tuloy-tuloy yung ating Don't Watch Prayer, no? At ngayon nga po, dahil si Ate Vicky de los Reyes ang siyang naging naitalaga na overseer, na sabi nga sa spiritual, na real, no? Ay naroon po na patuloy siyang nag-i-encourage ng mga intercessor, no? Tuwing 3:00 ng hapon. At praise the Lord, marami ang tumugon dito sa taga Cavite, no? Basta kumbaga lahat po, no? At praise the Lord, lagi siya nagbibigay ng praise report na marami ang sumasama sa prayer of intercession, no? Kaya ito po ay isang way o means, no, na talagang maranasan natin yung revival. We must have that passionate prayer dahil ito yung secret of revival, no?
Ito yung secret of revival, yung talagang passionate prayer mo. You are interceding, no? Naalala ko, mayroong isang kwento na kung saan ay talagang may isang lugar na talamak ang mga hindi magagandang gawain, no? At naroon po na dumating sa punto na mayroong isang man of God na sabi nga ay dinala sa lugar na yon, no? At siya ay naroon na sabi nga po ay ginamit ng Diyos para sa revival sa lugar na iyon, no? Talagang marami po nagsisi, marami na transform ang buhay, nagbalik loob. At ang mga tao po, no, ay sabi nga po, lagi siyang pinasasalamatan. Lagi siyang pinasasalamatan na siya ay biyaya ng Diyos sa kanilang lugar, kaya nagkaroon ng revival, ng pero alam niyo po, ang sabi po ng taong yon, hindi sa akin, hindi dahil sa akin, kaya nagkaroon ng revival. Mayroong isang nanay sa lugar na ito. Araw at gabi umiiyak. Araw at gabi nananalangin na ipadala ako sa lugar na ito. No? Upang sabi nga po, maipahayag ang kanyang salita. No? Kaya makikita po natin bakit nagkaroon ng revival. Because of that woman. Dahil dun sa nanay na yon. Bagamat hindi siya naroon na nakikita, no, pero dahil grabe yung passionate prayer niya, grabe yung intercession niya, kumilos ang Diyos na makapangyarihan. Amen? No? Kaya po kapag po naroon po yung revival sa ating mga puso, tayo ay gagamitin niya, no, to intercede, na patuloy na manalangin sa ating mga mahal sa buhay na para bang wala nang pag-asa, no? Yung mga kabataan na patuloy na gumagawa ng hindi maganda, no? Kapag po yung revival ay naranasan natin sa ating mga puso, hindi natin sila babaliwalain. Iiyak natin sila sa ating Panginoon, no? Patuloy natin silang itataas sa trono ng kalwalatian. Kahit hindi tayo nakikita, we will have an passionate prayer for them, for our country, no? Kaya sabi nga po, ito yung letter I, intercession. We will intercede, no? Magkakaroon ka ng puso na nagnanais lagi na manalangin. Stand in the gap for others. Laging tumayo para sa iba, no? Tumayo para sa kapitbahay mo. Na yung kapitbahay mong yon talagang talamak na, no? Naroon na para bang hindi na magbabago. Pero kapag naroon yung revive ang puso mo, hindi ka magagalit sa kanya, no? Kundi magkakaroon ka ng habag. Magkakaroon ka, parang di ba ang ating Panginoon, nung makita niya yung mga tao na para bang, sabi nga, mga tupa na hindi alam kung ano, sabi nga, siya ay na-move with compassion. Magkakaroon tayo ng compassion. Magkakaroon tayo ng kahabagan na nanggagaling sa ating Panginoon. At dahil dito, maipapanalangin mo sila, mailuluhod mo sila sa ating Panginoon. Hindi ka magagalit sa kanila. Ang makikita mo ay ang possibility ng pagkilos ng Diyos sa kanilang mga buhay. Amen? Praise the Lord. At ang panglima, letter V, volunteer to be a channel of revival. No? Volunteer to be a channel of revival. Sa John chapter 7, 38 to 39, ang sabi dito, he who believes in me, as the scripture has said, out of his heart will flow rivers of living waters. But this is spoke concerning the Spirit, whom those believing in him would receive. For the Holy Spirit was not yet given, because Jesus was not yet glorified. No? Dito daw po, makikita natin, kapag po naroon yung habi nga yung revival o yung pagkilos ng Santong Espiritu, no? Talagang nararanasan natin, yung out of the belly will flow rivers of living water. Ang ibig po sabihin nito, ito yung Holy Spirit na magmamanifest o magkocontrol sa atin, no? We will volunteer to be a channel of revival. Magkakaroon tayo ng kusa, no? Magkakaroon tayo ng kusa na mag-volunteer ka
Naalala ko doon sa Isaiah, chapter 6, no? Na-share ko ito nung time na ako ang nag-share. Si Isaiah, makikita natin na nung makita niya yung kapangyarihan ng Diyos, no? Yung kanyang kadakilaan, nagkaroon siya ng desire na magkaroon ng revival. At nung maranasan niya yung revival, ang tanong ng narinig niya yung boses ng ating Panginoon, na sabi niya, sino ang aking isusugo? Alam niyo po, dali-dali nag-volunteer si Isaiah. Here I am, send me. No? Ito daw po yung mararanasan ng isang revive na puso. No? Ito yung mararanasan natin kapag tayo ay mayroong revive na puso. O sabi nga, naranasan yung revival. Lagi yung volunteerism spirit. No? Hindi na kailangan na hatakin ka, kundi lagi kang magvo-volunteer. No? Lagi kang magvo-volunteer. Katulad halimbawa, no? Minsan sa pag-alis ni Bishop, kahapon nga po, umalis siya, no? Nag-iisa siya. Pero praise the Lord, meron isang kabataan na nag-volunteer na makasama niya. No? Makikita natin na, sabi nga po, kapag revive yung ating mga puso, magkakaroon tayo ng volunteering spirit. No? Yung kusang loob, no? Yung kusang loob, yung hindi na kailangan na hatakin ka, hindi na kailangan na suyuin ka, hindi na kailangan na pakiusapan ka, kundi ikaw mismo mag-volunteer ka katulad ng ginawa ni Isaiah. Nung marinig niya lang yung tinig na ng Diyos na sino ang aking isusugo, taas ka agad siya ng kamay, here I am, send me. No? Here I am, send me. Bakit? Dahil alam niyo po, kapag naranasan natin ang revival, no? Hindi ka matatakot. Katulad ng sinabi ng ating Panginoon, na sa ating pagsasalita, hindi manggagaling sa iyo. Ang salita ay ilalagay ng Diyos sa ating mga labi. No? Kaya hindi ka matatakot dahil gagamitin ka lang ng Diyos as a channel of blessing. No? Gagamitin ka lang ng Diyos as a channel of blessing. Hindi ka matatakot, kundi ma-excite ka pa nga. No? No, ma-excite ka pa nga. Ano kaya ang sasabihin ni Lord? No? Na kumbaga kahit ikaw ay katulad nga po nung nung pinag-pray ko yon, yung babaeng yon, yung nanay na yon. No, talagang para akong imbis na talagang manghang-mangha ako sa nangyayari, no? Kaya ganun din po. If we will, sabi nga, kapag naranasan natin yung revival, no, sa ating mga puso, makikita natin, magkakaroon tayo ng volunteer spirit. No? Magkakaroon ka ng desire na ikaw ang maging channel of blessing. Hindi ka matatakot. No? Hindi ka matatakot dahil alam mo na sa ating Panginoon ay walang imposible. At siya ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. No? Kayang-kaya niya na ibalik. Maging ang ating mga financial. Hindi ka matatakot na ibahagi ito dahil alam mo na siya ang magbabalik sa iyo ng siksik, liglig, at umaapaw. Amen? No? Alam niyo, pag nandun po ako sa Mindoro, dahil for 20 years, no, nag-stay kami doon, no, yung mga nanay, no, merong mga doon na talagang napakalapit sa aking puso, no, na every time na pupunta kami doon, talagang nagpe-pray ako, Lord, gusto ko po silang i-bless, no? Gusto ko po silang i-bless, Panginoon. Minsan, siyempre, pag sumasama ako kay Bishop, dahil, sabi nga ay, si Bishop naman ang naroon na nagbabayad sa barko, no, minsan talaga, may time na sumama ako, wala akong pera, no? Wala akong cash na dala, no? Pero dahil nandun yung desire ko, sabi ko, Lord, gusto ko pong i-bless, no? Gusto ko pong i-bless si nanay o yung taong yon. Alam ko kayo ang magbibigay. Alam nyo, maya-maya lang po, may biglang lalapit sa akin, no? At naroon po na may iaabot. At kapag naabot na po yun sa akin, no?
magpapasalamat ako sa Panginoon, Lord, thank you. Sapagkat yung desire ko ay ipinagkaloob nyo. Kaya pagkatapos po noon, walang regret sa puso ko, walang panghihinayang na yung blessing na ibinigay sa akin ay ibigay ko doon sa tao na gusto ko na pagpalain. Bakit? Kasi yun ang ipinanalangin ko. I want to bless. No? At tandaan natin, yung blessing hindi sa atin manggagaling. Sa Diyos pa rin manggagaling. Amen? Kaya wala tayong maipagmamalaki. Wala tayong maipagmamalaki. Kundi nais lang ng Panginoon maging channel of blessing tayo. No? Lagi tayong handa to be a channel of blessing. Na maging alulod tayo na walang bara. No? Dahil kapag ang isang alulod, walang bara, hindi po naroon na magkakaroon ng distraction. No? Kundi tuloy-tuloy, no? Tuloy-tuloy na makakadaloy ang pagpapala. Pero kapag merong bara, makikita natin anong mangyayari. Magbibigay ito ng distraction, no? Sa paanong paraan? Yung tubig, imbis na mag-flow, no, papasok sa kisame, sisirain ang kisame, no, sisirain ang bahay. Pero kung walang bara yung ating mga alulod, makikita natin, kahit na anong bagyo, kahit na anong lakas na hindi masisira yung bahay natin. Dahil tuloy-tuloy ang flow doon sa alulod na yun. Ganon din sa ating mga buhay. Kapag tayo po bilang channel of blessing, ay laging handa, walang bara, makikita po natin, maging sa ating mga buhay, we will be a channel of blessing. Amen? Alam niyo na nagpunta kami ng Coron, nagkaroon po ako ng malaking burden. Bakit? Yes, mayaman sila. Yes, kilala sila sa lipunan. Kilala sila doon sa Coron. No? Pero ang nakakalungkot, halos lahat may sakit. No? Halos lahat. Yun nga, yung si Nanay Guada. No, naranasan niya lang yung miracle ng ating Panginoon. Pero ano nangyari? Ilang milyon ang kanyang naubos. At alam nyo, nung palang kapanahonan, nung pagpunta namin ng Coron, ay talaga pong, grabe, ang ganda, nature na talaga, sabi ko, ito yung lugar na hindi pwedeng pasukin ng virus, nung virus na yon, yung coronavirus na yon. Pero alam nyo, nagkamali po ako. Dahil napakarami pala ang tinamaan ng virus sa lugar na iyon. Kasi, tourist destination yon, may nakapasok. At alam nyo, karamihan ng natamaan, may kaya. No? May mga kaya. Talagang, dahil hindi na kaya nung mga ospital doon, alam nyo, talagang nililipad sila papunta dito sa Maynila. Alam nyo kung magkano daw yung upa doon sa eroplano? Maliit lang kasi yung eroplano na sinasakyan. Pero mayroong mga private plane doon. Halos milyon ang kailangan nila para mailipad sila papunta dito sa Maynila. No? Nung papunta nga kami doon kasi halos 12 bansa na ang pinuntahan ko, no? Napuntahan ko. From US, Israel, no? Korea, Malaysia, Indonesia, no? Marami na, Macau, Hong Kong, marami na po kaming lugar na napuntahan. Ang nasasakay naming eroplano, malalaki. Malalaki. Pero yung papuntang Coron, maliit lang. No? Maliit lang yung kaya talagang declare Jesus is Lord over this aircraft. Lord, seal this aircraft with the power of your blood. No? Kaya makikita natin, at yun nga, ang isa sa naging burden sa akin, no? Sabi ko nga ay, lahat mayroong karamdaman. No? Imbes na ma-enjoy yung buhay, no? Nandun yung kabigatan dahil doon sa karamdaman. No? Kaya, sabi nga, what does it profit a man if he gains the whole world but suffer the loss of his own soul? No? Kaya, grabe po. At
Yung asawa ni Ate Guada, ano daw po yun, talagang laging umiiwas, no? Pero dinideklara namin na bago kami umalis, maipagpe-pray siya, mapapatanggap siya sa Panginoon, no? Nung nagkaroon ng Thanksgiving, dumating siya, tapos na yung service, no? Tapos nung nagkaroon ng outing yung family, hindi rin sumama. Kaya, pero alam nyo, kapag diniklara mo talaga, mangyayari at mangyayari. Dahil nung last day namin, bago kami umalis, sabi nga ay, maaga kami nag-prepare kasi 9 o'clock, 9:30, pipick upin na kami para dalhin na doon sa airport. Sabi namin, kailangan maipag-pray muna yung asawa. No? Nagpunta po kami doon sa kanilang hardware. Alam nyo, ang nahanap namin si Ate Guada pero wala, ang nandun lang yung asawa niya. At wala pong nagawa yung asawa niya, kundi makinig ng salita ng Diyos, habi nga po, tumanggap sa ating Panginoon. Amen? No? Kaya, walang imposible sa ating Panginoon. No? Walang imposible sa ating Panginoon. Kaya, we must have that volunteering spirit. No? We must be volunteer to be a channel of revival. Ang revival, ibibigay yan sa atin ng Panginoon para gamitin tayo. No? Hindi yung para excited ka lang lagi na, halimbawa, sumayaw or ano. No? Pero hindi. Ang revival, ibibigay yan sa atin ng Panginoon para gamitin tayo in a very, sabi nga po, ay a special way. No? Kaya kailangan maging volunteer tayo, laging handa yung puso natin. At mamamangha naman tayo. No? Mamamangha ka kapag ikaw ay nag-volunteer na maging channel of blessing. Dahil makikita mo, nasa ating Panginoon, sabi nga, we cannot outgive Him. No? Hindi natin siya mahihigitan. Kaya wala tayong maipagmamalaki. Ang mangyayari lang sa atin ay naroon na sumunod lagi sa Kanya. At katulad nga ng Kanyang pangako, no, na lalakaran lang natin. Prepared na ang lahat. Lalakaran mo lang. No? Magkakaroon ka lang ng lakas ng loob, magkakaroon ka lang ng sabi nga ng pananampalataya na lakaran ang pinagagawa ng Diyos sa iyo if your heart is revived. No? Kapag ang puso natin ay revived, no? Naroon na. At ang pang-anim, ang sabi dito sa letter E, eradicate the obstacles of revival. No? We must eradicate, supilin yung obstacle ng revival. Ano ba yung obstacle sa revival? Sin is the obstacle of revival. No? Ang kasalanan daw, ang hadlang sa revival. No? Ang kasalanan. Ang sabi nga sa Isaiah 59 verses 1 and 2, ang sabi dito sa Isaiah 59 verses 1 and 2, behold, the Lord's hand is not shortened. No? Ang kamay daw ng Diyos ay hindi maikli. No? That it cannot save upang hindi siya makapagligtas. Nor his ear heavy that he cannot hear. No, o ang kanyang tainga ay mabigat upang hindi siya makarinig. But your iniquities have separated you from your God, and your sins have hidden His face from you, so that He will not hear. Amen. No? Ang kasalanan daw po ang siyang hadlang upang hindi siya makakilos. No? Upang hindi siya makakilos, upang hindi niya marinig yung ating mga panalangin, upang hindi niya marinig yung ating mga, sabi nga, mga pagdulog natin sa Kanya, no? Pagtawag natin sa Kanya. Ang kasalanan daw po ang hadlang. Kaya dito sa number 6 step, we must eradicate. Ano ibig sabihin ng eradicate? Supilin, lupilin natin, no? Kayang-kaya po natin yun dahil God has given us the power. No? Ang Diyos ay nagbibigay sa atin ng kapangyarihan. Ano man ang talian natin dito sa lupa, tatalian niya sa langit. Ano man ang pawalan natin dito sa lupa, papawalan niya sa langit. No? Kaya we can bind the works of the enemy. No? We can bind that sin na nagtatago sa ating mga puso. No?
talian natin yon at paalisin sa ating mga buhay. Mas lipulin natin yung mga kasinungalingan. Lipulin natin yung mga bulong ng kaaway na nagpapahina sa atin para hindi tayo humakbang ng may pananampalataya na gawin ang kalooban ng ating Panginoon. Amen? Kaya, if we want to experience revival in our lives, no? We must, pwede nating i-follow itong 6 na hakbang na ito. Una, we must recognize the need of revival. Pangalawa, we must encourage ourselves for the possibility of revival. Number 3, we must visualize the source of revival. Number 4, intercession, the means of securing revival. Number 5, volunteer to be a channel of revival. At number 6, eradicate the obstacles of revival, which is sin. No? At dito po ay makikita natin kapag nagyari yon, ito po yung results of revival. Makikita pa rin natin to sa Psalms 85, no? Verses 7 to 12. Sa verse 7, sabi nga, ang result ng revival, salvation. Kaligtasan, no? Kaligtasan. Hindi lamang ng ating kaluluwa, in all aspects of our lives, there will be salvation. Sa verse 8, peace, kapayapaan. No? Mararanasan natin yung sinasabing peace that passeth all understanding. Sa verse 9, glory. No? Glory. Yung kaluwalhatian ng Diyos, makikita natin, mararanasan natin. Sa verse 10, harmony. Nandun lagi yung, sabi nga po, maging, maha-harmonize. So, magiging isa. No? Magiging isa, yung nandun yung harmony. Verse 11, nandun yung increase. No? Nandun yung increase. Ibig sabihin, merong pagyabong, no? Sa ating spiritual na buhay, no? Sa ating mga ginagawa. At sa verse 12, there is provision. No? There is provision. Ito yung mga resulta ng revival, no? Kapag naranasan natin yung tunay na revival, yon, mararanasan natin ang salvation, peace, glory, harmony, increase, and provision. Amen? Kaya sa umaga pong ito, no, katulad ng ating pinag-aralan, let's step the first step. No? Hakbangan natin yung unang hakbang. Ano ba yung unang hakbang? Let's recognize that we need revival. Hayaan natin, tanungin natin yung ating mga puso. No? Na kailangan natin talaga ang revival. Encourage natin ang ating mga puso na posible na muli tayong i-revive ng ating Panginoon. Katulad nung sa prayer ni Habakkuk, pwede niyang ulitin yung excitement mo. Pwede niyang ulitin yung kainitan mo sa paglilingkod sa Panginoon. Pwede niyang ulitin yung naroon na desire mo na laging magbasa ng Bible, laging manalangin, laging to stay in His presence. No? Dahil alam nyo, kapag hindi natin naranasan ng revival, madali tayong ma-depress. Madali kang manghina. No? Madali kang naroon na susuko. Madali kang naroon na aayaw. Pero praise God, kapag naranasan mo yung tunay na revival, hindi ka susuko, hindi ka aayaw, magpapatuloy ka na gawin ang kalooban ng ating Panginoon. Amen? Praise the Lord. Tumayo tayong lahat. Hallelujah. Oh, yes, Lord. Lord, thank you for your goodness, oh God. Panginoon, salamat po sa kabutihan nyo. Salamat sapagkat ang tema ng revival, Panginoon, bago matapos, Lord, ang buwan na ito ng Oktubre, Panginoon, hindi lamang basta malalaman namin, hindi lamang basta maririnig namin, mararanasan namin, O Diyos,
ang tunay na revival na nanggagaling sa inyo. Sapagkat wala pong imposible sa inyo. You are the source of revival, O God. Hallelujah. O Panginoon, kung paano po pinaranas niyo ang kabutihan niyo kanina sa amin pong awitan, sa aming pagpupuri sa inyo. Lord, continue, Lord, to manifest your goodness, O God. To manifest your grace, your mercy upon us, O God. Hallelujah. Thank you, Jesus. Awitin natin yon, your goodness caused me. Amen. At to repentance, your mercy. Hayaan natin na sa oras na ito, ang kabutihan ng Diyos ay maranasan natin. Ito ang magbibigay sa atin ng tunay na revival. Hallelujah. Oh, yes, Lord, let your goodness flow, Lord. Let your mercy, let your grace manifest in our midst today, O God. Yes, Holy Spirit. Holy Spirit, let your goodness flow. Hallelujah. Thank you, Jesus. Your kindness leads me to repentance. Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. Your favor is my delight. Every day awaken my praise, pour out a song from my heart. You are good. Yes, Lord. You are good. Let your goodness You flow. are good. Yes, Lord, maramdaman Your namin. mercies Maranasan namin ang kabutihan mo, Panginoon. You are Yes, Lord, you are good. You are a good, good God. good. You are are good. good. Your mercy is forever. Your kindness. Your kindness leads me to repentance. For your goodness, Your goodness draws me to your side. Your mercy calls me to be like you. in your favor. Your favor is my delight. Every day I awaken my praise and pour out a song from my heart. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. Yes, Lord. Wala kang katulad. Walang kabutihan, Lord. Walang katulad ang kabutihan mo, Panginoon. Ang kahabagan niyo sa buhay ng bawat isa sa amin. Oh, yes, oh Lord. Oh, yes, Lord. Let your goodness, Lord, flow. Yes, oh God. Salamat po, Panginoon, sa kabutihan mo. Your kindness is forever. Your goodness is forever. Your mercy is forever. Forever. Your kindness is forever.
Minsan pa sabihin natin sa Panginoon, you are good. Yes, Lord. Thank you, Lord, for your goodness. Thank you for your kindness, oh God. Thank you for your mercy, Lord. Minsan pa itiklara natin, you are good, oh Lord. Oh, thank you, Lord, for your goodness. Yes, oh God. Thank you, O Lord. Panginoon, salamat po. Sapagkat, Lord, hindi matatapos ang buwan na ito ng Oktubre. Ang tunay na revival, Lord, ay mararanasan namin, Panginoon. We will be a channel, O Lord, of blessing, Lord. A channel of revival, O Lord. Sa aming pamilya, Panginoon. Sa aming paralan, sa aming community, Lord. Sa aming bansa, O God. Because of your goodness. Because of your mercy. Because of your grace, O Lord. Salamat. Kapagkat hindi ka nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. O Diyos, prepare your people, Lord, for the great revival, O God, na inihahanda nyo bago kayo muling bumalik, Panginoon. Use us, O Lord. Use us, O God. Katulad ng sinabi na Isaiah, Lord, here we are. Send us, O God. Send us, Lord, in your great revival, O Lord. Oh, yes, O God. Thank you, Father. Thank you, Lord. We honor you, Lord. Thank you, O God. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. You are good. You are good. You are good. Your mercy is forever. Lord, hayaan niyo po na patuloy naming i-recognize ang goodness niyo, Panginoon, ang mercy niyo, Panginoon, ang unfailing love niyo, O God, at ang biyaya niyo, Lord, sa buhay ng bawat sa amin. Salamat, salamat po sa umaga pong ito. We give you all the glory. We give you all the praises, honor, O God, and thanksgiving. Let the peace that passeth all understanding, O God, ang mag-ingat sa puso't isipan ng inyong mga anak sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Thank you, Lord. Amen. Good morning po sa ating lahat. For our offertory po, offering sa umagang ito, i-share ko lang po. Ito yung binigay na word ng Lord sa akin po kagabi. Basahin ko lang po yung sa Matthew 25, verse 14 to 30. Yung parable of the talents or parable of the bags of gold. Basahin ko lang po. Again, it will be like a man going on a journey who called his servants and entrusted his wealth to them. To one he gave 5 bags of gold, to another 2 bags, and to another 1 bag, each according to his ability. Then he went on his journey.
The man who had received the 5 bags of gold went at once and put his money to work and gained 5 bags more. So also the one with 2 bags of gold gained 2 more. But the man who had received 1 bag went off, dug a hole in the ground, and hid his master's money. After a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them. The man who had received 5 bags of gold brought the other 5. Master, he said, you entrusted me with 5 bags of gold. See, I have gained 5 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things, and I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. The man with 2 bags of gold also came. Master, he said, you entrusted me with 2 bags of gold. See, I have gained 2 more. His master replied, well done, good and faithful servant. You have been faithful with few things, I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness. Then the man who had received 1 bag of gold came. Master, he said, I knew that you are a hard man, harvesting where you have not sown and gathering where you have not scattered seed. So I was afraid and went out and hid your gold in the ground. See, here is what belongs to you. His master replied, you wicked, lazy servant. So you knew that I harvest where I have not sown and gather where I have not scattered seed. Well then, you should have put my money on deposit with the bankers, so that when I returned, I have received it back with interest. So take the bag of gold from him and give it to the one who has 10 bags. For whoever has will be given more, and they will have an abundance. Whoever does not have, even what they have will be taken from them. And throw that worthless servant outside into the darkness, where there will be weeping and gnashing of teeth. So, share ko lang po yung parang significance nito sa offering po natin. So tayo po as a servant of God, lahat po tayo binigyan ng Lord ng talent or ng gifts. Ayun po yung yung parang sa parable of talents, parable of golds. Yun po yung parang doon po siya kino-compare sa binigay ng Lord sa atin na talents. So nakita po natin dito sa binasa natin, yung isa na hindi niya ginamit yung talent or gift na binigay ng Lord sa kanya, ng master niya. Ginawa niya, tinago niya lang. Nagukay siya sa lupa, tinago niya yung talent niya doon. Hindi niya ginamit. So, nung bumalik yung master niya, parang hindi nag-grow yung binigay sa kanya. Parang pinakita niya lang, ito yung binigay mo sa akin, isang talent, ito na. Pero nakita natin yung dalawa na binigyan ng 5 talents and 2 talents. Pagbalik ng master, nagdoble yung gold na binigay sa kanya or yung talent. So, siguro i-connect ko na lang din po sa team natin for revival. Parang, what if tayo yung isang tao na hindi ginamit yung talent na yun? So, let us God or our master for revival na, kasi di ba sabi dun sa verse na, ito throw into the darkness yung tao na hindi ginagamit yung talent. Kung may times na ganun po yung situation natin na hindi natin ginagamit yung talent natin, yung gift na binigay ng Lord sa atin, let us God for revival para, alam mo yun, bigyan tayo ng chance again to use the talent or yung gifts na binigay ng Lord sa atin to gain more or para mapalago natin yung binigay ng Lord sa atin na talent. And through that talent, yung sa kapanahonan natin ngayon, through the gifts and talent na binibigay ng Lord sa atin, yun yung gagamitin natin to earn money, to gain more wealth in this world. And so that, ayun yung way para gamitin ng Lord sa tayo na makapagbigay din ng tithes and offering natin. So, let's pray po for our tithes and offering. Yes, Lord, Father God in heaven, we thank you, God, for this day. Thank you, Lord, for
the word that you've given to us, Panginoon, sa umagang ito. Thank you, Lord, for revival, Panginoon, Lord. Kung dumating man point, Lord, sa point na hindi na kami nakakapagbigay ng tithes, hindi kami nakakapagbigay ng offering, Panginoon. Lord, we ask for revival, O God, in our finances, Panginoon, na bigyan nyo kami ng pagkakataon muli, Panginoon, na gamitin namin ang talents and ang gifts na binigay nyo sa amin, O God, to give back to you, Panginoon, Lord, na mabigay namin, Lord, yung dapat na para sa inyo, Panginoon. Makapagbigay kami ng aming tithes, ng offering, Panginoon, according, Lord, sa word, O God, na binigay mo sa amin, O God, and Lord, according, Lord, sa money, Panginoon, na nare-receive namin sa inyo, O God. And Lord, we believe, Panginoon, na Ikaw, Lord, ang magmumultiply nito, Panginoon. Lord, makasama kami, Panginoon, sa happiness and masishare nyo sa amin, Panginoon, yung sinabi niyo, Lord, sa inyong salita na sa mga faithful servant, Panginoon, ma-enjoy namin, Panginoon, yung binigay niyo, Lord, sa amin, O God. Lord, maraming salamat, Lord. Pagpalain niyo po ang bawat isa, O God, na magbibigay, magkakaloob, Panginoon, ng kanilang ikapo, ng kanilang offering, Panginoon, Lord. Ikaw ang mag-bless sa kanila, Panginoon, 100-fold, O God. Kay Lord, ang magbalik, Panginoon, ng biyaya sa kanilang buhay, O God. Maraming salamat, Panginoon. Binabalik namin sa inyo lahat ng papuri. Pasalamat sa lahat na sa pangalan ni Jesus, O God. In Jesus' name. Lord, I've come to you. Let my heart be changed. Renew, flowing from the grace that I found in you. Lord, I've come to know the weaknesses I see in me will be stripped away by the power of your love. Hold me close, let your love surround me. Bring me near, draw me to your side. And as I wait, I rise up like an eagle, and I will soar with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Lord, unveil my eyes, let me see your face, to face the knowledge of your love as you live in me. Lord, renew my mind as you will unfold in my life and living every day by the power of your love. Hold me close, let your love surround me.
by the power of your love. And I will serve with you. Your spirit leads me on by the power of your love. Amen. Dako po tayo sa ating announcement. Yan, meron po tayong concert for a cause na gaganapin po sa December 10 sa may Bacoor Coliseum po yan. Ito po yung, meron po tayong mga special guests, si Dolphy Jr., Dennis Faith, and Natalie Joy po. And kasama po natin ang JBLU worship team mula po dito sa Bacoor, Evangelista, Sagana, and Camellia po. And yung ticket po is nagkakahalaga po ng 300 pesos. Ito po yung ticket po natin. And pwede rin po tayong kumuha po ng sponsorship ticket na nagkakahalaga naman po ng 3,000 for 10 tickets na po yun. At ito po yung mga iba po nating mission trip sa November 4 to 7 po sa Cagayan de Oro and November 23 to 26 sa Davao po. Yan po patuloy pong ini-expand ng Panginoon ang ating gawain. Isama po natin yan sa mga prayers po natin, yung mga pag-alis po ng ating bishop at ni Rev po. At tuloy-tuloy po yung ating Speak Life Rewind. Rewind po siya ngayong October 17, 24, and 31 po. Every 7 p.m. po yan ng Monday po. Mapapanood po natin sa live po sa Jesus Lifted Up Church po sa Facebook, ng Facebook account po natin. And next naman po, ang Tinig ng Pag-asa, every Tuesday and Thursday po yan ng 7 p.m. Sa Facebook account din po natin yan. Diyan po natin mapapanood yung mga teachings po ng ating mga pastor mula sa Pangasinan, dito po sa Bacoor at maging sa Mindoro po. Na mapapanood po din natin dito yung mga teachings po related po sa mga team po natin every month. At ayan po yung ating prayer meeting po na from Wednesday, every Friday na po siya ng 7 p.m. po dito po sa church. And JBLU Leaders and Workers Spiritual Feeding, every Tuesday po yan ng 8 p.m. via Zoom. And next naman po ang ating mga discipleship training, kay kids po, kay Sister Clyde, youth kay Brother Neil, young adult kay Brother Shalem and Sister Iyay, adult women kay Sister Arlene, adult men kay Brother Rio, senior adult kay Rev Estela naman po. And next naman po ang ating mga online prayer gatherings. Sa fathers po, every Monday to Saturday po yan ng 4 a.m. Sa mothers po, every Monday to Saturday ng 5 a.m. And sa pastors naman po ay every Monday to Friday ng 5 a.m. And last po, wag po natin kalimutang mag-like and mag-subscribe po sa ating mga social media accounts. Sa Facebook po, ito po yung name, Jesus Lifted Up Church. And sa YouTube naman po ay JBLU Church. Yun lamang po para sa ating announcement. Ayan, continue po natin sa ating mission offering. Sino po ang maging gustong maging part ng ating mission? Ayan, hindi man po tayo physically, ayan, nakakapunta sa mga lugar na kung saan nilagay sa puso ng ating bishop na ating puntahan, bahagian ng salita ng Diyos. Pero ilagay po natin sa ating puso, no? Ayan, ano po natin yung tinuro ni Rev Stella kanina. That we are part, meron tayong great co-mission. Ibig sabihin ng ka-partner tayo doon sa mission. Hindi lang po sila. Hindi lang sila na humahayo, kundi lahat tayo ay, we should recognize that we are a part of that mission. We have a great commission bilang isang Christian. Sabi nga po, no,
Go ye therefore and teach to all nations. So hindi lang po dito sa sasakupan natin. Lumabas po tayo. At yun po, maging part po tayo ng ating mission. Sabi po ni Rev kanina, number 2, encourage ourselves. So ilagay po natin sa puso natin yon na tayo ay parte, kabahagi ng mission na yan. And we have to visualize that we must be a channel of blessing. Sino po gusto maging alulod? Di po ba pag alulod ka, hindi ka naluubusan ng pagpapala? Tatanggapin mo dito, ilalabas mo dito, kasi hindi po pwedeng tanggap ka lang ng tanggap. Sasabog yun, at pag sumabog po yun, mawawala sa iyo lahat yan. Pag kinontain mo lahat yan, magbe-burst po yan, at suddenly, masisira yung vessel, at magiging empty. Gusto niyo po ba maging empty? Wala po, di ba? Gusto natin maging tuloy-tuloy ang pagdaloy ng pagpapala. And, yun po, we must volunteer. Sabi po dito, we must volunteer and eradicate that obstacle. Ano ba yung obstacle? Madalas sa puso po natin yan eh. There's a battle in our mind, in our heart. Na sometimes, ayoko, parang ayokong maging part or marami tayong iniisip, marami pa akong gastusin, or ayoko maging part niyan. Pero but once we invite in ourselves, natulad nga po dito, no, sabi po ni Apostle Paul sa mga Philippians, sa Philippians 4:10 to 23, sabi niya po dito, I rejoice greatly in the Lord that at last you have renewed your concern for me indeed. You have been but you have no opportunity to show it. I am not saying this because I am in need, but I have learned to be contented whatever the circumstances. Ayan, sabi po to ni Apostle Paul. I know what it is to be in need, and I know what it is to have plenty. Then, tumalon po tayo sa mga susunod na verse. Yet, it was good of you to share in my troubles. Moreover, as you Philippians know, in the early days of your acquaintance with the gospel, when I set out from Macedonia, not one church shared with me the matter of giving and receiving except you only. So ito po ang mga taga-Philippians ay sinulatan ni Apostle Paul kung saan na-appreciate niya po ang pagsusupport sa kanya ng mga taga-Philippians. Na kahit saang lugar siya pumunta, sinusundan siya ng blessing na galing sa mga taga-Philippians. So gusto din po ba natin maging ganon, maging kapaghagi, maging channel of blessing, na kahit nasaan magpunta yung mga missionaries natin, ang ating bishop, ang ating mga pastors, maging channel of blessing tayo, na sinusundan ng pagpapala na galing sa ating bilang alulot ng pagpapala, bilang channel of blessing, hindi natin hinahayaan na yung distance ay mag-separate sa atin sa pagsuporta sa ating mga missionaries. So sabi po dito, ni Apostle Paul, they are a fragrant offering, an acceptable sacrifice, pleasing to God. And my God will meet all your needs according to His glorious riches in Christ. To our God and Father, be glory forever and ever. Amen. Ayan po. Na ito raw po ay mabangong aroma sa harap ng ating Panginoon. At hindi naman daw po ito mawawalan ng kabuluhan. Because the Lord will meet all our needs according to God's riches in heaven. Ayan po, ipag-pray po natin ang ating mga mission offering. Lord, maraming salamat, Panginoon, once again, na maging kabahagi kami, Panginoon, ng aming mga missions, O God. Physically, Lord, hindi man po kami makapunta sa mga lugar na kung saan ibinabahagi ang iyong mga salita. Lord, you make us, Lord, a part of that mission by being a channel of blessing, O God. Lord, we pray, Panginoon, that you continue to put in our hearts that desire to be part of that mission. Because, Lord,
Sabi niyo nga po, Panginoon, we have this, individually meron kaming great commission. At Lord, sa pamamagitan, Panginoon, ng pag-share, Panginoon, financially sa aming mga missionaries, oh God, we can be a part of that great plan of yours in our lives, Panginoon. Maraming salamat once again. And Lord, let this be a pleasing sacrifice, oh God, that will give a great aroma unto your sight, oh Lord. Maraming salamat. We give you back all the praise, the glory, and adoration. In Jesus' name, amen and amen. Sige po, muli po tayong tumayo upang ibigay natin ang pinakamataas na papuri at pasasalamat sa ating Diyos na buhay. Sa'yo ang papuri at pasasalamat, aming Diyos. Kaluwalhatian at karangalan alay sa'yo. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Pag ika'y kasama, puno ang ligaya na darama. May pag-asa akong nakikita pagkapiling ka. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang buhay. Narito ang buhay ko, Panginoon, gamitin mo, sa'yo lamang iaalay ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Ang puso ko'y sa'yo. Sige po, tayo may manalangin. Ama naming Diyos, sa pangalan ng iyong anak na si Jesus, Lord, marami pong salamat muli, O God, sa katagumbayan, Lord God, ng gawaing ito, Panginoon. Salamat muli, Lord God, sa pagpapaalala, Lord God, ng iyong mga salita, Panginoon. Patuloy kong dala. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, Lord, patuloy kong dalangin, O Diyos, na
Kami po'y patnubayan mo, O Diyos, at ang mga salita mo, O Diyos, na itinanim sa aming mga puso, Lord God, at napakinggan, Lord God. Ito po'y malakaran namin, Lord God. Tunay nga, Lord God, na minsan pa i-revive mo, Lord God, ang aming pananampalataya sa Lord God, ang aming pamumuhay, Lord God, na ikaw po ang inuuna, Panginoong Diyos. Lord, salamat sa iyong lingkod na ginamit, Panginoon, maihayag, O Diyos, ang iyong mga salita, Panginoon. Patuloy niyo po siyang pagpalain, Panginoon. Patuloy niyo po siyang palakasin, ingatan, Panginoon. At Lord, more revelation, Lord God, ay pagkalob niyo po sa Kanya, Panginoon. Mangusap ka po, Panginoon, sa Kanya. At Lord, tunay nga, Lord God, na patuloy niyo pong pagpalain ang buong pamilya niyo, Lord God. Lord, salamat, Lord God, maging sa mga kapatiran, Lord God, na nakapakinig ng iyong salita, Lord. Tunay nga, Lord God, na ang mga salita mo, Lord God, na napakinggan ng iyong mga anak, Panginoon. Ito po'y maisa pamuhay namin, O Diyos. Mga lakaran namin, O Diyos, ang iyong mga salita, Panginoon. Lord, na ang aming mga pananampalataya, Lord God, ay muli mong i-revive, Panginoon, ang aming pamumuhay na ikaw lamang, O Diyos, ang inuuna, Panginoon, na ikaw lamang ang pinagkakatiwalaan, Lord God. Salamat muli, Lord God, sa ipo namin itinitiwala ang lahat, Panginoon. Aming mga buhay, Lord God, ang aming lakas, ang lahat ng mga ito, Panginoon, ay sa'yo nagmula, Lord God. Kaya nararapat lamang na ibalik namin ang lahat ng papuri, pagsamba, pasasalamat sa pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. Ikaw ay aking paglilingkuran.